Okay, shoutout po sa hipag ko na nagpadala nitong mga paso. Galing pa ng Cagayan Valley. Pati yung mga ipa, isang sakong ipa, pinadala niya din ako. So, kay Boyong na nag-drive papunta hanggang dito sa bahay. Salamat. So, ito pong mga pasong to ay galing dun sa Cagayan. So, yan. Marami po dong mga paso na mga mura. Ito po ay 100 pesos lang. Tsaka yan, ganito kalalaki, 100 pesos. Napakamura, kung malapit lang pwedeng mamakyaw ng paso. Dito kasi ang mahal-mahal. So, salamat sa nagbigay, nagpadala, pati dun sa ipa. Thank you. So, marami-raming succulents ang kakailanganin nito. So, abangan nyo po sa susunod kong video na gagawan po natin ito ng magandang dish garden. So, till next video ko po, abangan nyo po. Thank you.